beachgoers sa Bonuan Tondaligan Beach, Dagupan City, 2 araw matapos ang salubong ng bagong taon. Bagamat balik trabaho at eskwela na ang ilan, marami sa mga bisita ang naging maaga pa sa kanilang pagdating. Umaasa sa magandang panahon at sikat ng araw para mag-enjoy sa tabing dagat. Ang ilan naman ay pinili pang sulitin ang pagkakataon na makasama ang buong pamilya, lalo't inaasahan nilang babalik sa normal ang kanilang rutina ng pagpasok sa trabaho at paaralan sa mga susunod na araw. Patuloy ang pagbantay ng mga lifeguards sa paligid ng dagat na nagbibigay ng mga paalala at abiso sa mga naliligo, partikular na iwasan ang magtungo sa malalalim na bahagi ng dagat upang maiwasan ang insidente ng pagkanunod. Nag-iikot din ang mga otoridad upang tiyakin na ligtas at maayos ang karanasan ng mga beachgoers, lalo na sa mga oras ng pagliligo hanggang hapon. IFM News. IFM News. IFM News.